Magandang hapon, ready naman tayo sa biyahe. Bagong ligo naman tayo, ready naman tayo sa biyahe. Pugsito sa alas 3 ng hapon sa February 11. At happy birthday pala kay Manam. February 11. At kay Basian, Pugsito. Dito tayo sa sa Bicol, sa Gua. Ang ulan na walang humpay. Dito naman sa Bicol, maulan naman palagi. Kaya ito na tayo sa maulan na lugar, Pugsito. Silang ulan dito, Pugsito. Oh, dito tayo sa parkingan sa Gua. Ang ulan na walang humpay. Kaya dito lang tayo sa likod nagsasampay. Kasi kung hindi tayo maglalaba, wala tayong masuot. Kasi dalawa lang pantalon ko pinagpapalit-palitan mi ko, Pugsit. Oh, yan oh. Haha. Pero yan ang parkingan dito. Yan kasama natin mga LTV. Raymond. Yan oh. Discarding Pinoy lang, Pugsit. Yan lang tayo magpatulo kasi nga maulan pa rin. Yan si Migo. Yan, nagsampay din si Migo. Yung driver ko. Tuwa din siya ng diskarte. Ganyan talaga ang buhay ng Pinoy bus driver ng probinsya. Ayan. Kasi walang ulan dito. Mamaya, tanggalin ko na naman yung sampayan ko pagka biyahe na. Discarding Pinoy lang, Pugsit. Dalawa lang kasi ang pantalon ko, pinagpapalit-palitan. Kaya kada hubad, pagligo, sabay labpa. At yung t-shirt kong uniforme, tatlo lang yan. Kaya kung hindi mo yan labahan, mangamoy kang ano, mangamoy tayong kagwang, Pugsit tayong. Discarding Pinoy lang yan, Pugsit. Bukas pag ligo na sa Cubao, laba naman. Bihis, Pugsit. Hindi tayo magbihis, mangamoy tayo kagwang ngayon si Migo. Ready na rin sila. Kaya bibiyahin na sila, sabay natin lagi yan, si Migo. Si Raymond, 98. Patulog ko muna mag-set para matulog-tulog siya. Doon mo nilagay sa estribo. Ay, habang nakahintay ng oras sa pipila. Patuloy muna natin yung ating nilabahan, Pugsit. At dito tayo. Ayan. Ready na tayo sa ating biyahe, Pugsit. Malinis yan, malinis na. Sakay na kayo, mga amigo, amiga. Pugsit.